tayo muli sa Panacan para sa regular palace briefing. Kahapon po, tayo po ay nasa Cagayan de Oro kasama po ang ating presidente. Mamaya po tayo po ay patungo ng Zamboanga del Norte. Unang-una po, inaanunsyo ko po na tinalaga po ng presidente ang inyong abang lingkod, kasama po si Boy Saicon at saka si Yusek Ernie Abella, para maging komite na makikipag-usap at makikipagdialogo po, hindi lang sa simbahang Katolika, kundi po sa lahat ng grupo na nais magkaroon ng dialogo sa panig po ng gobyerno. Kahapon lang po ito na-desisyonan ni Presidente at ngayong araw po, nakipag-ugnayan po ako kay Mr. Boy Saicon na simulan na ang proseso para magkaroon na ng dialogo. Siyempre po, unahin natin sa simbahang Katolika, bagamat bukas din po ang pinto para sa mga born-again na churches. No? Pangalawa po, meron tayong dalawang good news dahil tayo po ngayon ay nasa Davao. Ang unang good news po ay tumaas po ang ating rice and corn output ng first quarter ng 2018. Magandang balita po sa lahat. Ayon po sa latest Rice and Corn Outlook Report ng Philippine Statistics Authority, tumaas po ng produksyon ng palay at mais mula Enero hanggang Marso 2018. Palay production was at 4.62 million metric ton, surpassing the January to March 2017 output of 4.42 million metric tons, equivalent to a 4.61% increase. Likewise, the January-March 2018 corn output was at 2.48 million metric ton, which is also 4.66% higher than 2.37 million metric ton record in January to March 2017. According to the Philippine Statistics Authority, the increase in palay and corn production were largely attributed to the improved harvest areas due to the early onset of rainfall, constant use of high-yielding varieties of seeds, and technical and financial assistance from the government and private sectors. More good news po, dito sa Davao region, tumaas po ang produksyon ng kape. With the increase in demand for Philippine coffee, the Duterte administration is expanding the coffee production areas to 1,000 hectares in Davao region, which according to the Department of Agriculture is one of the top producers of coffee in the country with a total area of 2,300 hectares. At present, a total of 185,500 trees were rehabilitated region-wide, which includes 13,000 trees in Davao City, 82,500 trees in Davao del Sur and Davao Occidental, 15,000 trees in Davao Oriental, 15,000 trees in Davao del Norte, and 60,000 trees in Compostela Valley. So we will now accept questions. As it has been our practice already, unahin po natin ang questions from the local media and then babasahin po ng ating moderator ang questions from the Malacanang Press Corps. Good morning, Malacanang Press Corps. Miss ko na rin kayo, but definitely we will have a palace briefing in the palace on Thursday. So questions, please. Sir, I'd like to ask, sir, if what's the purpose of talking to the groups ng church and other groups? Well, meron po kasing tinanong last week kung bukas ba ho ang palasyo sa dialogo, unang-una sa Simbahang Katolika, at ngayon po ay nag-issue din po ang panawagan ang Philippine Council for Evangelical Churches na magkaroon ng dialogo nang mabawasan daw po ang maanghang na salita, no, sa panig ng simbahan at ng gobyerno. At sumang-ayon naman po ang ating presidente at kagabi nga po binuo niya itong 3-man committee para po makipagdialogo sa mga simbahan. Okay, any question? I now open the floor. Yes, Rudolph, please introduce yourself and your entity. Sir, ano po yung anong mga points na itackle sa dialogue and what kind of dialogue will that be between the churches and... Well, pagkakasunduan pa po yan ng gobyerno at ng mga iba't ibang simbahan. No? Pero siguro po ang tema ng mga pag-uusap paano mabawasan yung hidwaan sa pagitan ng gobyerno at ng simbahan. Alam ko po merong separation of church at state. Hindi po kinakailangan makipagdialogo, pero binabuti na po ng presidente. Sige, buksan natin ang proseso ng dialogo. So hayaan po natin na yung agenda ay ma-define ng mga simbahan at ng gobyerno as the dialogue proceeds. Kailan ito mag-start, Secretary? Well, I actually notified Mr. Boy Saicon to contact first the CBCP
about the formation of this three-man committee and of the willingness of government to open the dialogue. So Okay. as of today po, Mr. Saicon knows about the formation and has been given the marching order to communicate with the CBCP, even today. Okay. Ayan, Melior? Good morning, sir. Ayan Melihor from the Philippine News Agency. Yes, Sir, ma'am. ay yung decision ng Presidente to talk with the church leadership, does it something to do with the recent statements, or now open na ang Presidente to talk with the church? Well, I would be lying if I were to say it has absolutely no relation. No? Meron siguro pong relasyon din yan at ninanais naman ng Presidente dahil parehong kabahagi ng lipunang Pilipino ang simbahan at ang gobyerno, siguro po walang mawawala kung mas mabuti ang samahan sa panig ng simbahan at ng gobyerno. Ano po yung specific instruction? Well, kasi po, humingi ng dialogo eh. Naalala ko po, nagtanong nito si Rose Novanario sa Palace. Meron daw proposal na magkaroon ng dialogo at tinanggap naman po ngayon ng Presidente itong dialogue. Ganyan din po yung panawagan, if I'm not mistaken, kahapon lamang ng PCEC, no? And which is why we're accepting the invitation for dialogue. Any follow-up, Ayan? Good. No more follow-up on this particular topic. So I'd like to get your comment because CBC, Lingayen Archbishop Socrates Villegas said in his statement, hindi na siya nagre-react sa sinabi ni President, but he said he is asking for the Filipino people to love na lang the President daw. Well, I think we appreciate that call. But as I said nga, the process of dialogue will now proceed. Wala pa tayong invitation, sir, para sa mga churches. It was just formed last night, no? And Mr. Boy Saicon, I believe, will contact the CBCP leadership. We will, of course, I will contact the PCEC myself, no? But I'm here now and I will be in Zamboanga later. So siguro tomorrow I will contact formally the PCEC. Boy Saicon will contact the CBCP. Okay, thank you. Any statement right now ng CBCP, sir, if they're willing to... I do not know yet because I have just asked Boy Saicon to contact them, just to inform them that there's now a committee formed for this purpose. Okay, any question? Other topics? Ayan, Melior? Sir, yung the relations ng presidente tsaka ng church ay nagsimula noon pa, even nung sa election pa. Sa kampanya po, kasi ang perception, may pinanigan ng simbahan. Yeah. Do you think may space pa for the president and the church leadership to address or yung ma-resolve yung mga issues na laging nire-raise ng presidente? Tingin ko naman po, kasi pansinin nyo naman po, yung talagang birada ni Presidente, ngayon lang po yan. Halos 2 taon matapos siyang manungkulan. Pero sa loob ng 2 taon, wala rin pong tigil ang pula sa kanya ng Simbahang Katolika. So, tao rin naman po ang Presidente. And of course, it's a two-way street. Ang palagi ko nga sinasabi, batuhin niyo si Presidente, tinatanggap po niya yan. Dahil kapag ikay Pilipino, alam niya na dapat tanggapin niya ang mga pagbabatikos ng mga Pilipino na nagbabayad ng kanyang sweldo. No? Pero at the same time, dahil bumabato rin, wag namang balat sibuyas pag binato rin, no? Pero ngayon po, may nabuti na Presidente, sige, buksan ang dialogo. No? Siguro dahil nasabi na ni Presidente gusto niyang sabihin, tingnan natin kung paano mapapabuti ang samahan dahil iisang lipunan naman ang pinaglilingkuran ng gobyerno at ng simbahan. Any question from the Panacan Press Corps? I'd like to ask you, sir, what's the position really of the President on arming itong mga taong simbahan, sir? Well, meron po tayong mga alintuntunin, meron tayong mga guidelines. If any priest will qualify, then I'm sure
the PNP will issue the corresponding gun license. In other words, hindi po naman sila bibigyan ng armas because they are members of the priesthood, no? Bibigyan sila ng armas if they qualify under the requirements provided by law. Specifically, yung mga taong may banta po sa kanilang mga buhay. Okay, some more questions? Rudolph? ABS-CBN? Sir, good morning. Bertrand Anchay from ABS-CBN Davao. Sir, matanong ko lang po regarding po sa comment sa speech ni Duterte last night. So, ano po yung explanation niya po, sir, regarding po sa pagtukoy sa yung nirefer niya yung Bible po, sir? Well, ang usapin po ng mga sinabi ni Presidente, ang paninindigan po niya yan ay personal. Sinabi ko na po ito kahapon, uulitin ko lang. No one can question a person's faith, lack of faith, or his own interpretation of his of the God that he believes in. No? Yan po ay karapatan ng lahat, pati po ang Presidente may kanyang karapatan. Pero at the same time po, ang tinatawag nating freedom of religion at separation of church at state, dalawang aspeto po yan. Yung tinatawag na freedom to believe, which is absolute, kahit sino po pwedeng magkaroon ng kahit anong pananampalataya at hindi po pwedeng paghimasukan ng gobyerno yan, hindi po pwedeng ipagbawal ang pananampalataya. Kaya nga po yung paniniwala at pananampalataya ni Presidente, hindi rin naman po pwedeng pagbawalan ng kahit sino. At pangalawa po yung tinatawag na anti-establishment clause. Hindi po dapat pumapabor ang Estado sa kahit anong relihiyon. So, lahat po ng sinabi ng ating Presidente, yan po isang hayon sa kanyang paniniwala. Wala pong dapat kahit sino mag-question dyan. May mga nagrereklamo na nasasaktan sila. Alam niyo po, naging abogado rin po ako. Isa rin ako abogado ni Carlos Celdran. Kung naalala niyo, yung Damaso na linabas niyang parang banner, no, sa isang religious activity na nangyayari sa simbahan. And he was accused of offending religious feelings. No? Naabsulto po namin siya dyan. Pero one of the grounds that we were ready to use in the Supreme Court kung nagkaroon ng oral argument is that offending religious freedom is a crime which we inherited from the archaic Spanish criminal code and which has been superseded also by freedom of expression. No? So sa akin po, lahat po yan, yung pananampalataya at saka yung pananalita, protektado po yan. Paulit-ulit naman sinasabi ng Presidente na rinirespeto niya ang kalayaan ng malayang pananalita at malayang pag-iisip. So tanggapin po natin ang mga sinasabi ng Presidente within the context of these freedoms in the same way na walang-wala po siyang pinagbabawalan para sa kahit sinong Pilipino na magkaroon ng pananampalataya or hindi magkaroon ng pananampalataya at siyempre po para panindigan ang karapatan ng paniniwala, pag-iisip at pananalita. Sir, here's a question from PIA Davao del Norte from Michael Uy. Ano raw yung move ng Malacanang on the killing of Panabo-based journalist Dennis Denora? Well, bago lang po ito, no? Yan po ay will be investigated by the Task Force on Media Killings headed by Undersecretary Egco. At I'm very pleased to know that the Duterte administration is the only administration that has formed a regular task force to take charge of the investigation and prosecution of the killings of media workers. No? So kasama po yan sa mga trabaho ngayon ni Yusek Egco. Yes, Irene. Good morning, Secretary. I'm Irene Lopez Bugao po, RMN Davao. Itatanong ko lang, sir, yung misencounter nung AFP at saka yung PNP at may 6 na PNP member na namatay. Ano po ang reaction ng Presidente at ano pong assistance na may tulong doon sa mga PNP member or may mananagot pa dito, sir? Una-una, wala pa po ako impormasyon sa misencounter na yan. No? So, hayaan po muna natin umusad ang investigasyon dahil kung meron na po investigasyon yan, I'm sure meron ng report sa palasyo. No? So, antayin po muna natin ang investigasyon pero lahat naman po na naging biktima ng sasaktan sa labanan na taong gobyerno, yan po ay pinangangalagaan ng ating gobyerno. No?
Kahapon po, matapos ang kanyang talumpati sa Cagayan de Oro, nagpunta po sa isang ospital ng ating presidente, binigyan po ng mga awards yung mga wounded in action, ating mga mandirigma na kasapi po ng Armed Forces of the Philippines. So, paulit-ulit po sa mga public pronouncements ni President ang kanyang concern sa buhay at sa well-being ng ating mga men in uniform. No? Dahil yan naman po talaga ay paninindigan ni Presidente na mahalaga ang papel na ginagampan ng ating kapulisan at ng ating hukbong sandatahan. Follow-up, Erin? No more? Sir, I'd like to ask if may details na tayo para sa Kuwait trip ni President Duterte. It will be subject to the availability of the Emir, and that is why we're looking at August or September of this year. Yun po yung preliminary information on when the Emir will be available to receive the President. Any question from the Panacanyang press corps? Actually, maraming Yes, sir. question Opo. ang Malacanang. So I will hand you my phone Yes, kasi sir. nasa akin ang mga question. Ito Nasa na, sir. kanya. Parang they have 8 questions. No? Okay. or First so. question from the Naging Panacanang na Malacanang. Baliktad. Malacanang press corps. From Rose Novenario, good AM. Pahingi reacts kay Spokesperson Roque Bishop Virgilio Pablo David on PRD. Igagalang naman siya ng mga Katoliko kahit hindi siya sumang-ayon sa pananampalatayang Katoliko, pero ang hindi pagsang-ayon ay hindi lisensya para mag-insulto. Iginigalang ng mga Katoliko ang tungkulin na Pangulo at ang mandato niya bilang Pangulo, sana igalang din niya ang mga Katoliko kahit hindi siya sumang-ayon sa doktrina ng Katoliko. Well, ngayong meron na pong dialogo, no? Ayaw ko na sana magkomento dyan at hayaan na natin yung proseso ng dialogo. Pero gaya ng aking sinabi kanina, meron din namang napaka-maaanghang na binatawang salita ang mga taong simbahan labang kay Presidente na hindi po sumagot ang Presidente sa loob ng 2 taon. So ngayon pong sumasagot siya, intindihin po ng ating mga taong simbahan, it's a two-way street. Hindi naman po pwede pag sila'y pumula kay Presidente, okay lang. Pag siya'y sumagot, hindi okay. Pero ngayon po, magdialogo tayo. Okay, sir, follow-up. May ikinuwento ang Pangulo sa Korea na nang abuso sa kanya nung bata pa siya. Baka kailangan niya ng tulong para ma-process yung trauma na naranasan niya at nagiging dahilan para maging ganoon ang pananaw niya sa relihiyon. Sa Katoliko, sa mga pari, meron naman talaga mga makasalanan sa simbahan. Pero meron ding nabubuhay sa tunay na kabanalan at kabutihan. Ang mga nang abuso ay dapat papanugutin, pero hindi tama na kondenahin ang buong simbahan sa pagkakasala ng ilan. I don't know if the people know that there's a pending case also against the Pope in the International Criminal Court for the crime of for a crime against humanity of sexual abuse committed against minors, which according to the complainants in the ICC is widespread, systematic, and has not been investigated by the Church. So ang sinasabi ko lang po, well, the incident must have been traumatic to the President. And I'm sure tama yung sinasabi ng ating taong simbahan na perhaps there's need for some kind of intervention dahil obviously matagal ng panahon nang nakalipas, dinadamdam pa rin ni Presidente yung naging mapait niyang karanasan. But at the same time, I think this is a blessing na rin in disguise, kung if we will call it that way, na isang presidente nga ang tumanggap sa publiko na siya ay naging biktima. Kasi alam mo sa ating kultura, kinahihiyayan. Hindi po pangkaraniwan na mga biktima ng ganitong bagay ay aamin. And the President has said it openly. No? If we are to have anything productive out of this public admission, it's probably also a position to be taken by the Church that they will take steps to investigate and punish perpetrators of this act. Pareho po silang may demanda ngayon sa ICC. So tingnan po natin kung ano po mangyayari dyan. No? Pero as I said, tama po siguro yan, but it's up to the President. No? Okay, sir. Another question from MPC, from Bernadette Nicolas. When you said that the President observed that there is a weaker implementation of BBB projects in the provinces, does this mean that the President is not contented with the pace of implementation of these projects? He's never contented. He wants it faster. And he wants the projects, the BBB projects in the provinces implemented faster. Now, pero yung clarification din po talaga ni
Secretary Pernia, there are specific region na talagang dapat mapabilis. No? Amongst them is ARP, no? And a couple of two other regions that Secretary Pernia mentioned. Sir, did the President name specific BBB projects that were delayed or being slowly implemented? Wala What are the naman po. reasons? But he's just, alam nyo talaga, BBB, build, no? Pero I guess what the President is saying, naiinip na ako. I want to see na actual implementation. So far po ay maraming nasa drawing board. He wants to see more groundbreaking and he wants to see these projects implemented particularly outside of Metropolitan Manila. Okay, question from Rosalie ng MPC pa rin. Some are questioning if the President is violating the concept of the separation of the church and the state in tirades against the Catholic Church. Are you always saying that he is the chief implementer of the law? What is your take on this? Wala pong violation dyan dahil gaya ng sinabi ko kanina, dalawang aspeto po yung freedom of religion. Freedom to believe, which is absolute, and the anti-establishment clause, which is a commitment that the government will never endorse a particular faith. Now, take note, what is absolute is only a freedom to believe. Pero kapag meron kayong overt acts na ginawa in support of your belief, yan yung mga ginagawa ng mga pumapatay, mass suicide, hindi na po nagiging depensa ang freedom of religion dahil hindi na po paniniwala yon, meron na action. So sa tingin ko po, ang ginagawa ng Presidente, hindi po yan lumalabag sa freedom of religion, hindi po natin pinagbabawal ang kahit sinong maniwala sa simbahang Katolika. Huwag rin natin pagbawalan ang ating Presidente na isa publiko ang kanyang nasa loob ng damdamin niya. Sir, follow up, majority of those who voted for him are Catholics. Is the President not afraid of losing his supporters because of his attacks? I don't think so kasi nung election pa lang naman nalaman ko, kung naalala nyo, no, meron siyang mga maanghang na salita na sinabi doon kay Santo Papa dahil sa traffic. No? At tanggap naman siya ng taong bayan for who he is. Yan naman po siguro gusto ng sambayan ng Pilipino. Huwag ka lang plastic, pwede kang tanggapin. Sir, from Ms. Pia Gutierrez, nakakarating na ba sa Malacanang report ukol sa halos 2,000 pisong halaga ng bawat razor or itong na binili para sa senior high school sa Northern Mindanao, para sa TechVoc, ang livelihood course, and senior high school po? Ano po ang masasabi ng palasyo dito? Well, I saw that particular news in the presidential news brief kasi po isa yan sa gawain ng aking opisina. Naghahanda po kami ng presidential news briefer morning and afternoon to keep the president abreast of news as it is being reported by both print and media. No? So wala pa pong immediate response, but I will ask Secretary Briones for her comments as well. So on Monday, I should have the comment of Secretary Briones. Sir, another one, questions pa rin from Pia Gutierrez. Any comment on the proposed amendments to the Philippines Human Security Act of 2007, which a group says could give the government license to commit human rights violations? Well, yung paninindigan na ito po daw ay magiging dahilan para labagin ang karapatang pantao ay galing rin sa kongresista, samantalang ang mga amenda po sa Human Security Act ay trabaho rin ng Kongreso. So hayaan po nating debatihan yan ng Kongreso dahil yan naman ang trabaho nila. Okay, some more question? That's the questions coming from the Malacanang Press Corps. Rudolph, balik tayo sa Davao. Ito, Michael. Yung sa DOTR, yung Mindanao Railway daw po, kasi sabi June daw mag-umpisa yung bidding hanggang ngayon wala pa po. And also yung Samal Beach po kung gagawa po siya ngayong term ni President. Well, gaya ng sinabi ng Presidente, siya mismo naiinip. So I am sure po that the President will remind all the cabinet members na kinakailangan talagang bilisan yung implementation ng mga projects under build. No? So sa akin po, wala pong masama dito sa attitude ng Presidente because he wants to make sure that everyone will do their job, no, under the build. Si Joseph Morong, may tanong pala siya, no? Haba naman kasi Joseph, no? Gusto niya ng komento doon sa sinabi kagabi ni Presidente na i-apprehend daw ang mga minor de edad na nasa kalye. Tama po yun. Dahil ang sabi naman po ng Presidente, pwede silang damputin ng pulis, ibibigay sa barangay o sa DSWD hanggang sunduin ng mga magulang. In other words, ang hindi po tinotolerate ng Presidente yung mga palaboy-laboy ng mga minor de edad sa kalsada, lalong-lalo na
kapag gabi na. No? Tama po yun. In the exercise of parents patriae, at yan po ay ginamit na rin ng Presidente kahapon, ang gobyerno pa rin ang nagsisilbing pangalawang magulang ng mga bata, yung mga palaboy-laboy sa gabi, pwede po yang ikustudiya ng kapulisan, dalhin sa barangay, dalhin sa DSWD, at ipagbigay sa mga magulang na hindi dapat palaboy-laboy ang kanilang mga anak sa mga kalye at pangpublikong mga lugar. Yan po yung sinasabi ni Presidente na in the exercise of parents patriae. Okay, question? Wala na po. Question from Okay. Panacan Press Corps. Okay. Kung Wala na. Miss meron Ayan, pa? pahabol pa. Yes, sir. May move ang Congress to commit to yung mga commitment of China and other... Wala po kayo sa mic. Nako, nawawala yung mic. Sir, may plano yung Congress to look into the saan manggagaling yung funds for BBB sa Build na baka puro utang, wala naman palang yung connected pa rin dun sa train and funding all the projects under the Build program. Well, Will bago this po- not delay further all the projects under Build? Well, una-una po, itong build, nakapaloob po yan sa 2018 national budget. So nakapagtataka po kung merong ilang mga miyembro ng Kongreso na nagtatanong kung paano popondohan ang mga build projects. Kaya nga po, all-time high yung ating budget for 2018 dahil nandyan po yung karamihan ng mga build projects. Bagamat meron din tayong mga foreign-assisted or foreign-funded projects. No? Pero I think an overwhelming number will still be paid for using taxpayers' money, kaya nga po importante yung train na tinatawag. Okay? So, kung wala na po kayong questions, hello nga pala, may nagpapabate, may ate from Cebu, kilala niya kung sino siya. Thank you for watching. Ay, follow up pa, meron pang ate. Sir, follow-up question. Secretary Roque, kayo lang po, tatlo ang makikipagdialogo sa liderato ng mga religious sector. Hindi po ba mas maganda na si President ang humarap sa kanila para mas masabi na Pangulo ang kanyang panig at personal na malaman din ang sentimiento ng mga religious sector? I think that's without prejudice to actually meeting, a personal face-to-face meeting between the leadership and the president. No? Pero I don't know if they're objecting to my being a member of the committee, but I think rest assured that whatever I get from the churches, I will relay to the president. We already have established a protocol between the president and myself on how we are able to communicate on matters that will be asked of me by the media, and of course on matters that he has personally assigned me to. No? Sir, from Tuesday New of DZBB, may napayo po ba kay President na makipagdialogo ng ano yung nag-udyok daw sa kanya para gawin ito? Well, sinabi ko lang po na yun nga po, yung dialogo, kung papayag po siya, ang sabi niya, of course, I'm always open to dialogue. So sabi ko, sino po ang itatalaga nating members para makipagdialogo? Sabi niya, ikaw. Tapos ako naman po, sinuggest ko si Boy Saicon, tapos siya rin ang nagsuggest kay Yusek Ernie Abella. A quick follow-up. Ayan. Sir, wala po bang nakapag-isip what would be the role of CBCP President Bishop Valles, who's also a good friend of the President? In fact, his name cropped up when the President gave this order. Sabi niya, maybe a dialogue is in order because the President of CBCP is my good friend from Davao. And that is why we're very hopeful that we will have a fruitful dialogue given the very good relations between the current President of the CBCP and the President himself. Sir, your parting shots? Well, wala na pong parting shots. Kung wala na pong ibang katanungan, maraming salamat po ulit sa Panacanyang Press Corps. It's always a privilege to be with you. And I will see Malacanang Press Corps again on Thursday. And maraming salamat po, Mindanao, for the hospitality, Cagayan de Oro yesterday, Davao and Zamboanga today. So until Thursday, maayong buntad sa inyong tanan. Thank you so much, Presidential Spokesman Secretary Harry Roque. I'm Ruth Palo Tumandan of Radio Pilipinas Davao. Back to Studio PTV at Radio Pilipinas.